Ang buhay ko para lang sa paggawa ng basahan. Minsan, umaabante, minsan patras. Wow, minsan salabat-salabat din dahil minsan kalagayan ko na to, may mag-i-scam pa. Ako po si Reynaldo Patron, 64 years old. Nakatira po sa San Isidro Rodriguez Rizal. Ang pamilya ko po, mabait kasi sila masunurin. Miski po walang baon, basta may pamasahe lang. Gusto silang makapasok lang. Ang misis ko naman, pag wala ko, naghahanap siyang mahihilot para may makain kami. Sobrang hirap namin. Kung hindi ako gumawa ng basahan, ito sa'yo, miski may naramdaman ako, gumagawa ko para may pamasahe lang yung mga anak ko. Dati po akong driver sa junk shop. Pag wala akong biyahe, family driver ako ng amo ko. Inuutosan din nila ako maningil kung saan-saan. 15 years old ako, sir, nang mag-umpisa lang ako. Dati po ako, nagpainante ako sa junk shop, nanghugas ako ng plastic. Nung matuto ako, yun, naging driver na ako. Kasi ako nga pinakabunso sa lahat. Ako naman nagbubuhay nung magulang ko, nang nabubuhay pa. Kaya 50 years old, batak na ako sa trabaho. Hanggang sa magkaasawa ko, sa akin pa yung magulang ko, hindi ko talaga tinitanggal. Hindi ko inaalis. Kahit anong mangyari, ako ang bubuhay sa magulang ko. Kaya siguro nagkasakit ako ganito, sobra na. Stress na, sobrang pagod na. Magandang umaga po, tuloy po kayo sa bahay ko. Ito po yung hurmahan ko. Ito po yung basahan na ginagawa ko. Tuloy po kayo. Ito lang po yung mga pianist product ko, ito, bahay ko. Dito po ako natutulog sa lapag. Yan po mga ginawa ko sa ilang araw. Ito, nagkasira-sira na. Walang pampalit eh. Dahil yan po mga balde yan, tumutulog ko lahat yan. Dahil sa Bagyo, umaakit kami doon, tinatakpan na namin, dinadagalan. Sir, napapaluwa ako. Minsan, kumakain. Ngayon na, minsan kumakain kami tuyo, papaluwa ko na. Tuyo lang ulam. Minsan asin, lalagyan namin tubig. Naisip ko, sana hindi ko ginasta lahat. Natuto ako mag-ipon. Dapat sana yung sobra, inipon ko. Ipunin para sa pagdating ng panahon, wala ka na, may mahahalungkat ka, may makukuha ka. Ngayon, ubos na ubos. Ganito nagkasakit ka, wala na. Ang estimate ko po ron, nang nasa dyan sa ko, makita ko ng 15, isang kinsinas. Bukod pa yon sa bigay ng amo. Two years ako nakahiga. Kasi malaki pa sa ulo ko. Arthritis to, naging rayuma, tapos bumaga na siya. Kaya nung na ko, di na ako tatrabaho. Nakahiga na lang ako kasi hindi na maunat. Tapos namahan pa ako ng sakit sa lakad. 20 kilos na lang ako. Nandalin ako sa paggamutan. Naku, nakabaloktot lang yan dito, sir. Hindi talaga makalakad. Nung pinunta siya sa kapatid niya dun sa Pateros, tumawag dito ang timahal na, tutubuhan daw. Sabi ko, wag, iwi niyo na lang. Kasi gusto ko pa ako mabuhay. Sir, doon sa may sinunog akong plastic na yung container, biniak niya ang ko. Sinunog ko na light sa kainamoy ko. Nagtulong ako sa pagpili ng plastic, mga sibakin. Isang bisis lang yun. Tumano pag amoy ko gumuhit. Kinamaga, dumura ako dugo. Nung magpa-extra ako, sabi nung amo ko, pa-extra ka. Pa-extra ko, yun, may guhit daw.
May kapitbahay kami dyan. Tinuruan niya ako, ganito niya, maganda paggawa. Di, tuturuan niya ako. Ang ginawa ko, ganito, binadbad ko yan, tinanggal ko lahat yan, ginagaya ko. No, para kako, talaga ma-perfect ko kung tama ang ano. Nung ma-perfect ko na, yung ginawa ko lang ginawa. Hanggang sa matuto ko, tumagal na. Kaya nga sir na susumikap ako, na kahit inaabot ako lang hating gabi paggawa, para maibigay ko lang ang ano nung, hindi ko na maibigay lahat. Yung gusto ko, sa araw-araw, may pamasahe sila. Umpisa ako alas 4, alas 4:30. Tatapos ko yung mga alas 11. At gigising naman akong madaling araw, umpisa naman. Pag ano sir, mga 10, 15 gano'n. Magdamaga na yan. Kaya lang talaga, grabe sakitan ng likod mo. Yun lang ang mapamamana ko sa kanila, yung karunungan yan na hindi mananakaw. Yun lang naman ang ano ng magulang na mapagbuti yung anak na. Di bali, kung mahirapan, at least, nasa magbuting kalagayan yung anak ko. Mawala man ako, alam ko na nasa ayos ang buhay nila. Anong klaseng tatay si Tatay Jun? Superhero po. Kasi kahit gaano kahirap, kahit gaano kapagod, kaya niyong tiisin kami. Proud ako sa'yo kasi kahit gaano kahirap ang buhay, tinitiis mo talaga kami. Napakabait mo. Gaano mo kamahal si Tatay Mark? Sobrang mahal ko. Gusto ko maging isang teacher. Kasi yung pangarap ko yun kasi sa kanila, kaya nanay, tatay, kasi grade 1 lang natapos sila. Yung baon ko po, nasa lang po, 50 pesos. Tinitipid ko po yung pambili ng mga materials, mga project, kailangan sa school para makapasa lang sa school. Gusto ko po sanang magkaroon din ng sarili kong gadget. Kasi nanghiram lang din po kasi ako sa aking kapatid ng gadget. Para kailangan sa mga, sa research, sa mga paggawa ng report, ganyan po. Para maka-join lang din po sa mga Google Meet app na pinapaano po ni ma'am. Kung kaya't iyong alalahanin at iyong isipin. Masayahin ko yan. Minsan po nakikita ko siya nagsasayaw habang gumagawa. Binibidyoan ko siya, di niya alam. Kumakanta rin po yan. Hindi niya alam, binibidyoan ko siya. Tapos pinapost ko. Para malibang yung sarili ko na. Pagod na ako sir Grabe na pagod ko talaga. Kaya minsan kumakanta ko, sige gawa ko. Yung hindi ko alam na binibidyoan pala ako ng anak ko. Doon nag-umpisa na mag-viral ako. Dumagsa naman ang order, wala naman ako ibibigay. Then wala akong pambili ng tila. Yan na lang, pinagtatagaan ko isang supot. Magkano po ba ang tela? 360 Kada? isang supot. Depende sa laki. Ang gusto kong panawagan, sir, mabigyan man ako kahit kunting tulong na puhunan. Yun lang naman, sir, ang pinaka-dabis ko Pag may puhunan ako, makakabili ako ng gamit at hindi na ako magagawa, pagagawa ko lang sa iba dahil may pambayad na ako. Kasi ito, gawa ko. Mamaya, paswerte ka kayo dahil, swerte ka ako dahil dumating kayo. Kung wala kayo, paspasan na naman ako gawa. Paspasan na lang ubo ko mamaya gabi. Tatay, saan kayo humuhugot ng lakas? Sa anak ko. Anak ko. Yan lang naman ang buhay ko Anak ko. Kaya miski naghihirap ako, naamot ako hating gabi, tuloy, makatapos lang. Yan ang pangarap ko sa buhay. Wala akong ibang pinangarap sa buhay na, di bali, ang ulam ko asin, tubig, tuyo. Maligaya na ako basta makapasok sila. Yan ang pangarap ko sa buhay, sir.
nagpapasalamat po ako kay God dahil napaka-faithful niya po. Sa tulong nito sa akin, pag yabungin ko to, pag anuin ko, pag lalaguin, para sa ano naman, na gumanda naman ang buhay ko, para makabigay din sa nangangailangan. Maganda po. Ay, pag-asa na po ako kasi ganito, dumating na po ang grasya ng Panginoon Diyos na galing sa inyo. Kaya yan ang malaking pag-asa na ibigay sa akin. Sobrang saya po, hindi ko mawari na ito na talaga ang binigay ng Panginoon Diyos. Dahil sa Kanya, nakilala ko ang Operation Blessing. Maraming salamat po.